Hi guys! Welcome back to my channel. It's Chaye Tolentino. So for today's video guys, I'm gonna show you my Young Living Essential Oils. So ayan, i-unbox natin siya. Actually, ang tagal kong hinintay ito. Simula nung umuwi ako, kinuha ko na to nung July. Kinuha ko na siya dun sa friend ko. Kay Ate Janine. Hi Ate Janine if you're watching. So today, i-unbox ko tong ating PSK Premium Starter Kit ng Young Living. Kukwento ko muna sa inyo paano ko siya nakilala. Nung nandun ako sa Singapore, yung friend ko ginagamit na tong Young Living and sinasabi niya na maganda nga daw, maraming benefits sa health. Then, yun nga sa baby, pwede din siya. So, tagal na niya akong sinasabihan bumili nito, but naisipan ko lang siya nung nandito na ako sa Pilipinas kasi nakita ko mas mura dito. Doon kasi sa Singapore medyo mahal lang kaonte. Si Jane and Bri nga pala yun. Hi Jane and Bri, kung nag-watch kayo nitong video ko. Ayan, meron na ako. Bumili na ako kung kailan nandito ako sa Pilipinas. So yun, let's open na. Anyway, kaya pala ngayon ko lang siya nakuha ngayong September kasi nagka-human error daw sa kalimutan ko na, pero nakalaan binabasa ko pa yun sa group chat ng lagi kami ina-update ni Ate Janine. So ayan, open na natin. Madalian lang tayo mag-vlog kasi natutulog din si Arkisha dito sa tabi ko, baka magising na naman, di tayo makapag-vlog. So okay, pag-open natin, meron siyang sales invoice. Ayan, sales invoice po. Andyan. Ayan. Ang binayad ko dito is 9,180. Parang every month ata nagbabago ng PSK Premium. Ewan ko. Actually, wala pa akong idea. Gusto ko lang siya kasi nga marami ako narinig ng maganda to sa health, kaya kinuha ko. And tamang-tama nandito ako sa Batangas. Kasama ko si Mabel, yung gagamit niya to. Wala pa akong idea sa oils, guys. Paano ba yan? So, meron ditong welcome to your Young Living Essential Oils Journey. So, yun. Certified and Oilbularya na tayo. How to use essential. Ayun, nandito yung guide niya. And mamaya ko ito babasahin. Nandito lahat kung paano gamitin and yung mga oils, yung mga ninong oils, everything. Akala ko ito lang. Meron pa pala dito. Ito pala yung pinaka-product guide. Akala ko ito na yun. Yan ha, hatang walang alam. So, yan. Siguro, gabi-gabi ko muna itong babasahin hanggang hindi pa ako marunong gamit ng oils. Pag-aaralan ko siya. So, ayan. Akala ko dewdrop yung yung diffuser na nakuha ko. Desert mist pala. Kasi parang nung nag-apply naman ako, walang desert mist na available. Kalagay dito, remove diffuser from internal packaging with care. With care daw. So, ingatan natin. Ayan, yung guide din sa ating diffuser. Nakakatakot. So, yan. Wala nang laman ng box. Ito lang itlog natin. Parang siyang itlog. Ano to? Okay. Ito yung cord. Ay, paano ba? Lalabas ko na nga. So, ayan, cord siya. Siya yung cord ng ating diffuser. Tago natin. Makapaglaruan na rin siya. So, are you excited na ba to open this? Because me, I'm so excited. Para!
na lang ito. Kasi sabi ko, parang ang simple-simple ng dew drop. Kung mamaya, hindi sa akin to. Basahin ko yung mamaya kung ano yung nakuha kong diffuser. Ano ba yun? Baka sara tayo. Wala kasi akong idea pa talaga. Oops. So, yan siguro dito. Lalagay yung water, then yung drops ng oils. So, I'm so excited. Ayan, hindi ko na masarap. Diyos ko, baka masira ko ba ito? Bakit ganun? Ano? Bakit ganun? Ano masarap? Ay, ano ba yan? Namubundok tayo dito. So, yan. Sige, ito yung, okay, ito yung switch sa lights, turn and off, siguro, kasi naiiba-iba nga pala yung kulay nito, so later, try natin siya later, so yun, lagay na ulit natin, kasi excited ako dun sa oil stick. Tada! Hindi makita. So, ayan. Ang lakas kasi ng ilaw kasi madilim dito, hindi ito rin makita. So, open na natin. So, yan, naka-plastic pa, diba? Nanggan natin. Okay. Ganda niya. Sarap hawakan. Okay. Pagkabukas mo, pagkatanggal mo nito, meron pa siya. Nakalagay is seed to seal. Okay, seed to seal. So, ayan, guys. Seed to seal. Yung pag-open natin. Tada! Oh my God! I'm so happy! Ang bango! Nakakaiyak! I'm so happy talaga, ang bango. Parang amoy sa mga spa. Diba? So, meron ditong peppermint, tips, lemon, gigies ba yun? Ewan ko mo eh. Copaiba, lavender, frankincense, panaway, raven, and citrus fresh. So, ang madalas ko lang nakikita dito guys is yung lavender and tips. Parang sikat na sikat siya. Itong frankincense. Ay! So, okay. May laman pala siya dito. Okay. Yan. Meron dito. Yung step. And may Dear New Young Living Member. Diba? Mga letters pa tayo mabasahin. Ang daming letters. And yan. About pa rin sa oil. Pag-blend. Blend. Young Living Roadmap. Ang bango. Kahit ito ang bang-bang. Dito pa lang. Pwede ka nang amayin mo na lang siya. Kung gusto mo titig. Nakakatuwa. I'm so happy, guys. So, yan. Laman siya nito. Meron siya dito kapag takot ako mabasag yung ano. So, ayan. Tagalin natin. Yan. Ang ating peppermint. Alam ko may laman po tayo. Ito, alam ko may laman pa. Kasi ito yung sinasabi din sa mga vlog na parang akala nila wala yung likod pero may laman pala. So, let's check. Baka ito may laman din.
Wala na naman. Nakakatawa, nakakakilig. So, ito yung Nisha Red. Based dun sa mga nabasa ko, pwede ito sa kids and healthy ito sa kids. And sa atin din, sa mga adults, healthy din siya. Parang every morning, inumin mo lang ito. Magiging productive daw yung araw mo, gano'n, yung energy mo. So, yun nga, may extra nito. Hindi ko lang kung ano siya. Tapos yung stress away. Yan, pag stress na stress tayo, siguro ito ang gagamitin ko. Lagi pa naman akong stress. Then, ito siguro bottles pag mag-blend ka. I'm not sure. Then, ito, frankincense. Hindi ko alam kung ano laman ito sa loob. Mamaya ko na lang siya i-check. Ayan. Maya na lang natin siya i-check. So, ayun lang. Ayun lang yung laman. Alam ko free to eh. Free tong stress away. Tsaka itong Nisha Red. So, yan. Nakakatawa. Wala kung ano, yung parang fanatic. Pero wala pa akong masyadong alam. So, pag-aaralan natin yan, syempre. Magpapaturo tayo, may mga guidelines naman, and mga bubuti friend tayo, magtuturo sa atin itong paano siya i-blend, paano siya gamitin, kung anong herbs yung para, ayun nga, para dito sa mga sakit ng tiyan, sakit ng ulo, tapos kapag di ka makatulog, pwede mo rin siyang gamitin. Ewan ko lang kung aling oils. So, lavender ata yun. Sa bata, pwede rin pang-kilot, pang-massage. And yun nga, kasi yung mahilig nga kami ni daddy. So, sabi nila, maganda rin daw to sa mga humihilig. So, maybe soon, i-review ko na to. Paano siya gamitin, paano yung mga oils, paano yung mga blends. So, ito na muna siguro yung pagkakabisihan natin ngayon. So, I'm just so happy sa aking nakuhang premium, ano yun? Premium starter kit. Wala talaga akong idea. Nakita ko lang siya din sa friend ko, and yun nga, naaamoy ko rin siya ng pagbubuta ko din sa bahay nila sa kwarto. Pag yung tutulog din si Arkesia. Di sa Singapore. Doon sa Singapore. And ang bango-bango. Gusto ko siya. Nakaka-relax. So, ayun lang muna guys for today's video. So, I'm just so happy na nasa akin na itong essential oils. And dumating na siya. Worth the wait naman itong ating paghihintay sa premium starter kit. Diba? So, see you on the next video guys. Bye!